Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video ay gagawa tayo ng no-bake chocolate cupcake. Pero bago yan, please subscribe, tap the notification bell para update kayo sa mga bago kong uploads. So if you are ready, let's begin! Ito ang mga sangkap na ating kakailanganin. Meron tayong 1 1/2 cups all-purpose flour, 1 cup sugar, 1/2 cup cocoa powder, 1 teaspoon baking powder, 1 teaspoon baking soda, 1/2 teaspoon salt, 1/2 tablespoon instant coffee, 1/3 cup oil, 1 cup warm water, and peanut for the toppings. So magsa-start na po tayo. Ang una natin gagawin ay ilagay natin ang ating harina, cocoa powder, baking powder, at baking soda. Isi-sift lang po natin siya para hindi magbubuo yung ating dry ingredients at para hindi na rin po tayo mahirapan sa paghahalo mamaya. Ilagay na din natin ang ating instant coffee at ang asin. Hahaluin lang po natin hanggang ang ating mga dry ingredients ay magsama-sama. Pagkatapos mahalo ang mga dry ingredients, pwede na natin ilagay ang asukal, mantika, at ang ating tubig. Hahaluin lang po natin ulit hanggang sa wala na po tayong makikitang mga dry ingredients. At habang ginagawa po natin ito ay dapat po ay nakapagpapakulo na tayo ng tubig sa ating steamer.
Tapos na tayo maghalo guys, so pwede natin siyang ilagay sa ating mga photo molder. Gagamit din ako ng cupcake liner guys, at ang gamit ko ay 2 ounce. Sa paglalagay po ay huwag po natin masyadong punuin kasi aalsa po yan mamaya. Ilalagay na po natin ang ating toppings. Nasa sa inyo po kung ano pong toppings ang gusto nyo para sa inyong chocolate cupcake. Kung gusto nyo pong gumawa ng marami ay dublihin nyo lang po yung ating mga sangkap. Okay na po siya at pwede na po natin siyang ilagay sa ating steamer. Antayin lang po natin siyang maluto ng 15 to 20 minutes at dapat yung apoy niya ay nasa luhit lang. After 20 minutes ay check na po natin ang ating chocolate cupcake kung luto na po ba ito. Tusukin nyo lang po siya ng toothpick at pag angat nyo po at walang nasamang chocolate butter ay luto na po siya at pwede na po natin siyang tanggalin sa steamer. Ito na po ang ating no-bake chocolate cupcake.